Hi guys, this is Coach CJ at andito po tayo ngayon sa Intramuros for another episode of Breakpoint 5 Minutes Lifestyle Wiz. Itong Breakpoint 5 Minutes Lifestyle Wiz ay ginawa natin hindi lamang para mag-advise kung ano yung mga dapat gawin or yung mga tips kung paano tayo makapag-achieve ng healthy lifestyle, paano tayo makaka-recover from health habits. Ito ay ginawa natin upang makapag-advise rin ng mga bagay na hindi nyo dapat gawin or iwasan ninyong gawin, yung mga bagay kung bakit nasasagabalan yung proseso ng ina-aspire nating o ina-aspire ninyong pagbabago sa inyong lifestyle at sa inyong kalusugan. And among all the obstacles na kinakaharap ng maraming tao na nag-aspire ng healthy lifestyle is yung wrong expectation. Some coaches and some mentors advise na it is good or helpful na meron tayong nilook up or tinitingalang mga tao. Or sa common term is yung ina-idolize. Sinasabi nung iba na makakatulong na kung meron tayong like for example na taong gusto natin maging, bawa. Kung ikaw gusto mong maging kagaya ni Brad Pitt o gusto mong maging sexy ng isang iniidolo mong artista, na yung iba nga nagsasabi ilagay mo daw sila sa picture sa wall mo para maging inspiration mo. Well, may tulong yung bagay na yon, pero napakaliit lang. And the reality is, mas nakasasagabal pa nga ito ng malaki sa proseso na pinagdadaanan mo. Dito sa amin sa Breakpoint, hindi namin ina-advise yan. We do not recommend our client to do that. And that is simply for the reason of wrong expectation. Malaki ang nagagawa ng wrong expectation para hindi maabot ng isang tao yung kanyang health and lifestyle goal. At even sa goal niya sa ibang bagay sa buhay niya, napakalaking bagay ng wrong expectation. Now, in terms of wrong expectation, kapag naglagay ka ng isang tao na gusto mong gayahin, you're already setting wrong expectation for yourself at para sa outcome ng ginagawa mong rehabilitation. Una sa mga reasons kung bakit hindi nakakatulong yung pagkakaroon ng mga taong nilook up or iniidolo mo in terms of your process is because hindi mo naman kasi talaga alam kung ano yung pinagdaanan ng taong iniidolo mo o nilook up mo. Hindi mo naman talaga kasi alam kung ano ang nasa likod ng istorya ng kanyang sinasabing pagbabago. Walang nakakaalam maliban sa taong yan kung ano yung mga proseso na dinaanan niya, yung mga sistema na ginamit niya sa kanyang sarili. Siya lang ang nakakaalam nun. Outcome lang ang nakikita natin, pero behind that, hindi mo naman talaga alam kung ano yung mga dinaanan niya. Hindi mo alam kung gumamit ba yan ng mga hindi ina-advise ng mga supplements, mga gamot, o sa mga nagpapalaki naman ng katawan, hindi mo alam kung yan ba'y nagpapaturok ng kung ano-ano. Hindi mo alam. At ligis sa lahat ay hindi mo naman talaga alam kung naging honest yung process na pinagdaanan niya. Even sa career, ganyan din eh. Marami tayong tinitingnan ng mga tao, mga mayayaman, baano sila yumaman, mga from rags to riches, pero hindi mo alam ang lahat ng istorya sa likod ng pinagdaanan nila. Nakaka-inspire yung outcome, pero you didn't even know or you don't have any idea what it took them or what price they needed to pay in order for them to achieve that. Pangalawa ay dahil hindi naman kayo pareho na estado ng buhay. Maaring yung tinitingnan mong tao ay may kaya talaga or mayaman, and she or he was able to avail or pay for the cost ng journey or ng mga system, ng process that they can pay for the expensive food, expensive supplements. Hindi kayo pareho ng estado sa buhay. Yung tinitingnan mong tao ay hindi limitado yung resources, samantalang ikaw, limitado. So yun yung concern, yun yung problem. Malaking kasagabalan yun. Sunod naman ay dahil hindi kayo pareho ng genes, hindi kayo pareho ng genetic build-up. You know, ang tao, tayo, we have common similarities, no? Like yung sa ating mga digestive system and everything, may dalawang mata kayo, dalawang mata ko, pero we are all unique in different way. Walang dalawang tao ang eksaktong magkapareho. Kahit nga yung kambal, may pagkakaiba. In terms of lifestyle rehabilitation, pagpapapayat, pagpapalaki, ipag-lose nga ng weight, nakabase rin kasi dyan yung genes eh. Halimbawa, ganito na lang. Yung tinitingnan mong tao, naturally, slim talaga siya. Payat talaga ang genes nila, ng family niya. Ikaw naman, bony yung structure mo.
So you cannot expect yourself na maging sobrang kagaya niya kasi hindi kayo pareho ng genetic build up. Okay? Hindi rin kayo pareho ng sistema ng katawan, hindi kayo pareho ng edad, hindi kayo pareho ng environment na kinalalagyan. Maraming hindi parehas sa inyo. Hindi kayo pareho ng tangkad, hindi kayo parehas ng pinagsimulan na timbang, I mean yung starting weight. At higit sa lahat, hindi parehas yung goal ninyo. Of course, diba, nadaanan na natin yan na importante yung goal sa lifestyle rehabilitation. Hindi kayo pareho ng goal. Kayo maaring sa kanya, for the purpose of being an actor or an athlete, ikaw naman, iba yung purpose mo. Sa'yo, more on health, more on lifestyle lang talaga. More on paggaling sa mga sakit na nararamdaman mo. So to sum it up, what I'm trying to say here is, do not expect too much. Actually, mas maganda kapag nagre-rehab ka that you only expect reasonably. Okay? Yung reasonable result lang. Kasi hindi mo naman pwedeng diktahan yung katawan mo. No? All you can do is take the process, yung gawin mo yung tamang mga dapat mong gawin na ayon sa programang nakalaan sa'yo, and then let the result come naturally. Hindi mo naman kasi pwedeng pwersahin yung katawan mo na maging kagaya niya or pilitin yung katawan mo na maging kagaya niya because you will never be like anybody. Kasi unique ka nga. Unique tayo in every single way. So the best that you can do is to focus on your goal, enjoy the journey, learn, be honest on yourself, and appreciate. Okay? Appreciate every single development, every single change na na-achieve mo because of your hard work, because of your consistency and persistency. At yun ang mahalaga. Ano man ang kalabasan yan, yun ka talaga eh. Hanggang doon lang talaga tayo. So to end this video, I just want to tell you that contentment is very important in lifestyle rehabilitation. Kasi the bottom line, bakit natin ginagawa ito? Bakit tayo nag-aspire na maging healthy? Bakit natin tinitake yung journey na ito? It's because we want to be happy. And without contentment, hindi ka magiging masaya. Hindi ka magiging masaya every time na tumitingin ka sa pinagdaanan ng iba, every time na titingnan mo yung ibang tao kasi iba ang istorya nila, iba ang istorya mo. Okay? So I hope nakatulong ulit ito. And see you next time for another edition of Breakpoint 5 Minutes Lifestyle Wiz.